Aksyon OFW was brought to you by OFW. Programang maaasahan, may paninindigan para sa kapakanan ng mga OFW. Welcome po sa programang nagtataguyod ng serbisyong may puso. Aprub! Ano mang gawang mabuti, dapat bigyang papuri sino ka man o anong organisasyon yan. Kung kailangan bigyan ng pagkilala, approve kami dyan. Ako po si Eden Santos. Ngayon ay araw na naman ng Sabado, June 12, 2021. Napakahalaga po ng araw na ito. Pero syempre, makakasama natin ang aking partner na namiss natin lahat. Kung Jan, magandang hapon po sa inyo at welcome sa ating programa ngayong hapon na ito. Magandang hapon sa iyo, partner Eden. At miss na miss ko na kayo. Lalong-lalo ka na. Ang laki talaga ng pinagbago mo. Blooming na blooming. At pumuputok ang ating pisngi. Very pink. At syempre, bago yan. At nais ko muna pong batiin ang ating mga sumusubaybay, taga-subaybay. Saan man parte ng mundo o sa Pilipinas, magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi po sa inyong lahat. God is good and good to be alive po. At siyempre, ngayon, ay, sabi nga po ni partner Eden, ay napakahalagang araw ngayon dahil ito po ang araw na pinagdiriwang natin ang ating kalayaan. So, maligayang araw ng kalayaan sa ating lahat. Yeah. 123rd Independence Day na po ng Pilipinas, Kong. No? Tama. At tayo ay malayang Pilipino sa anumang aspeto ng ating buhay at we can actually express freely meron tayong mga freedom of speech. Siyempre, nagsasama-sama rin tayo para masolusyonan itong problema ng COVID-19 na ito. Correct. At ang ating ekonomiya at tayo po ay magkaisa or we will going to heal as one. At magbayanihan tayo at lalong-lalo na po ako, alam mo partner Eden, hindi siguro alam ng ating mga kababayan kung ano nangyari. So ikikwento ko yan mamayang konti kung ano po talaga yung life-threatening experience na pinagdaanan ko. Kaya nagiging advocate ako ngayon ng vaccine. Ayun. At, dahil napaka-importante po talaga ng pagpababakuna para po ma-achieve natin yung tinatawag po nating herd immunity. At makatulong din tayo sa ating mga kapwa. Kaya, it's good to be alive and napaka-sasaya ko ngayon dahil nakita ko ang aking partner Eden for so long. At syempre, kung masayang-masaya rin kami dito sa Aprub family ninyo dahil talaga naman pong napakabuti ng ating ama at kayong mag-asawa ni Ma'am Amy ay very na po ngayon, safe na, sabi niyo mamaya ibabahagi natin yung inyong naging karanasan dito sa ating programa kung dahil maganda rin yung ating magiging usapan, kasama yung ating magiging guest, bukod dun sa problema natin sa COVID-19, yung epekto po nito sa atin, hindi ba? Lalo na sa ating mental and psychological health, po. Opo, tama po yun. Pero syempre, bago po yun, partner Eden, saludo po ako sa lahat po ng ating mga bagong bayani, yung mga frontliners natin. Kaya nga po pinagdiriwang natin ang araw ng kalayaan. Dahil nga po, ito po ay pagpapalaya na rin sa ating mga problema, lalong-lalo na po itong pandemya at saka kahirapan ng ating ekonomiya. And going back to COVID-19, nung before akong tamaan or magkaroon ng COVID-19 na yan, ay kala ko Superman ako na parang hindi mo lang pinapansin, punta ka sa lugar, and sometimes nakikihalubilo ka rin sa mga crowded areas kasi nga kasama ito sa ating sinumpuang tungkulin na trabaho, hindi lang bilang kawani ng gobyerno, pati na rin sa, of course, dito sa Net25 para makapaghatid tayo ng mga gandang balita at mga mapakita natin sa ating mga viewers yung mga lugar na pupuntahan natin at kung ano pa yung mga proyekto. So, hindi ko rin iniisip to dahil akala ko hindi ako tatamaan, pero dalawa pa kaming mag-asawa ang tinamaan. It was really a very I might say na horrible experience, pero napakabuti po ng Ama natin sa langit dahil ay hindi po tayo pinabayaan. At nakita ko nga po, ito ay relevant din
sa ating guest mamaya po na dahil nga po yung mga depression, nakita ko po na yung mga sitwasyon ng mga nakasama ko sa hospital. Although hindi kami nagkikita-kita dahil nga isolated ka, kaming mag-asawa ay magkasama sa isang kwarto. Pero yung mga nadidinig mo yung sigaw ng mga kalapit kwarto mo kung paano sila nakakaranas ng depression, lalong-lalo na kasi hindi naman sila mabantayan or madalaw ng kanilang mga mahal sa buhay. Hindi tulad nung na-hospital ka, 'di ba? Nandiyan si bossing, 'di ba? At nung nagpapagaling ka, nasa bahay ka, 'di ba? Pero pagka COVID-19 Correct, iba po. patient ka, iba talaga. Ang tangi mo lang makakapilang yung pamilya mo ay sa pamamagitan po ng gadget, is either yung cellphone mo or yung iPad mo or computer mo para makausap sila. May mga nagwawala pa nga sa hospital pagka lalo-lalo na napakasama ng signal at hindi mo makausap. Just imagine na nasa bingit ka ng kamatayan eh. Kakausapin mo yung ano mo, yung mahal mo sa buhay, emotional ka, bigla magtitreat, di ba? So, mapapraning ka talaga eh. Kaya ang daming alam mo, pinapasaya ko lang pero talaga Ate Eden, napakahirap ng sitwasyon po. Correct. Ayan. At syempre po, sabi nga ng gaya ninyo, nasabi ninyo, mamaya may makakasama po tayo dito sa ating programang Aprub at Aksyon OFW para naman na makapagbigay din siya ng mga kaalaman, mga tamang impormasyon kung paano po natin haharapin yung problema o yung anumang epekto nitong COVID-19 sa ating buhay at pamumuhay. Ayan. Syempre kung mamaya po yan, sa pagbabalik po ng programang Tatatak sa inyong mga puso. Aprub! Sila ang mga kinikilalang bayaning may mahalagang papel para makamit ang kalayaan at pagbabago sa Pilipinas. Pero sa panahong ito, may mga bagong bayaning nakikipaglaban sa sakit na lumaganap sa buong daigdig, ang COVID-19. Ang ating mga frontliner, gaya ng healthcare workers, mga doktor, nurses, medical technologists, at iba pang health professionals, mga pulis, sundalo, security guards, mga tauhan na nangangalaga sa seguridad at mahahalagang pangangailangan ng bawat komunidad. Ang mga bagong bayani, ating pasalamatan, kilalanin ang kanilang sakripisyo at serbisyo para sa lahat. Totoo ang kasabihang may pera sa basura, lalo na kung magagawa ang iba't ibang bagay mula sa mga recyclable material na inaakala ng iba na itatapon na. May ilang barangay sa bansa ang nagre-recycle ng basura at makikita ang iba't ibang bagay na gawa sa basura. Mga dekorasyon sa bahay, sa mga proyektong ito, nagiging malinis ang kapaligiran bukod sa mayroon pang pagkakakitaan. Malalayong lugar ang kanilang narating para maghanap buhay. Tulungan ang pamilyang iniwan sa sariling bayan. Yan ang ating mga overseas Filipino worker. Pero dahil sa di pangkaraniwang pangyayaring hatid ay krisis, may ilan sa kanilang nagpasyang umuwi. Pinagyaman ang sariling lupain, nagtayo ng negosyo na kasama sa puhunan ang sipag at tiyaga.
Ang mga OFW, maraming sakripisyo, ninanais maging kapaki-pakinabang maging sa kanilang pagbabalik bansa. Sapagkat ang ating mga bagong bayani, Pilipino pa rin sa puso at damdamin. Tips time! Learning multiplication can be fun and easy if you know the tips, tricks, and strategies that will help you. When learning your multiples, incorporate movements. Jump from one place to another when answering drills. Throw a ball back and forth when reciting the multiples. You can also sing the multiples in your favorite tune. Sila ang mga kinikilalang bayaning may mahalagang papel para makamit ang kalayaan at pagbabago sa Pilipinas. Pero sa panahong ito, may mga bagong bayaning nakikipaglaban sa sakit na lumaganap sa buong daigdig, ang COVID-19. Ang ating mga frontliner, gaya ng healthcare workers, mga doktor, nurses, medical technologists, at iba pang health professionals, mga pulis, sundalo, security guards, mga tauhan na nangangalaga sa seguridad at mahahalagang pangangailangan ng bawat komunidad. Ang mga bagong bayani, ating pasalamatan, kilalanin ang kanilang sakripisyo at serbisyo para sa lahat. Totoo ang kasabihang may pera sa basura, lalo na kung magagawa ang iba't ibang bagay mula sa mga recyclable material na inaakala ng iba na itatapon na. May ilang barangay sa bansa ang nagre-recycle ng basura at makikita ang iba't ibang bagay na gawa sa basura. Mga dekorasyon sa bahay, sa mga proyektong ito, nagiging malinis ang kapaligiran bukod sa mayroon pang pagkakakitaan. Aksyon OFW was brought to you by Aksyon OFW. Programang maaasahan, may paninindigan para sa kapakanan ng mga OFW. At syempre, nagbabalik po ang programang Tatatak sa inyong mga puso
Approve! Ayan. Kong, napakaganda ng ating guest ngayong hapon na ito. Ikaw na ang magpakilala. Siyempre, at alam mo, na-meet ko tong ating guest sa one of the breakfast ride with a friend who's a prosecutor in Ilocos. At tamang-tama kasi ang pag-uusapan natin about mental health, yung mga depression na nangyayari ngayon sa ating mga tahanan, sa ating mga kababaihan. At siyempre, hindi ko na pagtatagalin. Ang ating guest nga pala is a mom of 3. And she worked as in advertising company, a former distribution manager of Biker Box Incorporated, and also a former manager of Will Take Big Bikes Division. So siya ay a motorcycle enthusiast. Ang galing niya magmotor, as in talagang kumakain ako ng alikabok nung naka-ride ko to. Sobrang bilis magpatakbo. And also she was a agency director of a design factory and an entrepreneurship. Of course, aside from that, being a motorcycle enthusiast is also a mental health advocate. So, Ate Eden, maganda ang kwentuhan natin ngayon. Siyempre, makaka-relate din ako dyan dahil kami mag-asawa ay na COVID. Ikaw naman ay just recently survivor and a winner. A victorious winner against cancer naman, Breast di ba? cancer So po. ngayon, simulan na natin. I would like to introduce si Miss Karen Bitog po. Ma'am Karen, magandang hapon sa iyo. Nasaan po ba kayo? Mukhang nasa beach ata kayo ngayon. Magandang hapon po. And right now, I'm in Ilocos Sur. Si Ma'am Eden, yan. Nasa Ilocos Sur ako ngayon. So I consider kasi this as my second home. So, pag ganun-ganun ako Manila dito and wherever my motorcycle will take me. So, maganda dito. Ano siya talaga, sobrang right now, even na even na lockdown ako, I don't mind the place. Mhm. Ayan. So, And good afternoon, Ate Eden. everyone! Welcome po sa programang Approve ka, Ma'am Karen. Akala ko may kasamang end up model. Ay, nako, so frustrated model. But thank you so much. And I can really say na I'm so happy and excited to be here, no? Kasi nga, this was something very close to my heart, like this very subject that we will be discussing. So hopefully, like I can be a guide or a help to our listener as well then. Ayan. Ate Eden, baka simulan na natin. Baka may gusto kang itanong kay Karen. Opo. Kasi kung kanina nabanggit nyo kayo, COVID, ako naman ay breast cancer survivor. Ano po. Syempre, kapag meron tayong karamdaman, isa na yun sa dahilan nung talagang nakakapagpa-depress sa atin, hindi ba? Bukod pa doon sa panahon ito ng pandemya, napaka-limited nung yung mobilization tsaka yung ating kilos, hindi ka pwedeng basta-basta lumabas, pumunta kung saan, even sa hospital ko, hindi ganun ka-accessible, hindi ba? Ma'am Karen, syempre, alam natin na napakatindi po ng epekto ng COVID-19 pandemic sa ating mental health. Para sa kabatiran ng ating mga kababayan, ano po ba yung pwede nating gawin para naman sa mga ganitong pagkakataon at panahon, maiwasan po natin yung ma-depress na lalong nakakadagdag pa dun sa ating problema at nakakabigat dun sa ating dalahin. Yun nga, no. Siguro I would say na minsan kasi hindi rin, kumbaga, you have to have a mindset diba? One, of course, like I just recently posted on my Facebook today, sabi ko nga, as long as you're healthy, you have, like, be grateful to what you have, diba? No matter how small that is, the fact that you are healthy and you are alive is better than, like, not having a life at all, diba? So, there's so much little things na sometimes because pre-pandemic days, we ignore it diba? Like, the blessing of a family, friends, like, you have the comfort, like, even just a small house, even nga, wala kang kasama, you have a pet, diba? We can learn from what's going on around us kasi
ako, when I went through dark days in my life, and it's probably like I can relate to the COVID situation. I mean, COVID is just one part of our problem. But prior COVID, we've already been facing a lot of problems na, di ba, personally. Opo. So, for me, for a lot of people right now, they might seem they've lost it all. And I could understand that kasi dumaan din ako dun eh. So, the dark Mhm. days of our life, it can happen anytime. Diba? So, having a Opo. healthy perspective, having a healthy body, and try to see and appreciate the smallest things, the good small things in your life. You have to empower yourself. Like, no Mhm. one can really help you eh. Diba? So, and then it will affect also the people who's around you. If you're a light to yourself, light ka din sa iba. Yes. Hello! Hello daw. Yung anak ko, ito po yung pampakalma natin, Ma'am Karen, di ba, sa mga babae, sa mga nanay, ayan. Naku, Oo. Kong, take it away Opo. muna. Opo. Alam niyo po ba, Partner Eden and Miss Karen, mental health illnesses affect 19% of the adult populations. Just Mhm. imagine, 19%. Pero ang nakakapagtaka, 46% of teenagers, mas mataas, and 13% of children each years ang apektado ng mental illness. So, just imagine na mas mataas pa pala ang bilang or porsyento ng mga kabataan na aging yung mga teenagers natin, at pati na rin sa 13% of that are children na meron din mga tinatawag na yung depression or mental illness. So struggling with the mental health maybe in our family, yung mga kapitbahay natin, di ba? Tapos lalong-lalo na ngayong pandemya, itong datos na to ay galing po sa World Health, na ito po yung pag-increase ng mga mental illnesses and depression sa lalong-lalo na po ng pandemic. Tumaas din po yung mga tinatawag natin mga suicide cases, broken families, especially yung mga separations ng mag-asawa. Just imagine kasi this lockdown, sabi nga po ni Miss Karen, is either you make it or you Or break it, break di it. ba? Kasi nga, merong mga, kung titignan nyo yung mga CDE classes natin, di ba? Yung maliliit yung bahay nila. Tapos pepersahin sila ng mga local government unit natin na huwag lumabas ng bahay, di ba? Lalong-lalo na nung kasagsagan ng ating enhanced community quarantine, hindi ka talaga pwedeng lumabas. So, paano mong pagkakasyahin yung buong pamilya mo na doon sa maliit na barong-barong na yan o sa maliit na shanty sa mga squatter area natin na they almost their entire life they are living na nasa labas lang sila, nagkikita-kita sila kung kakain na or kung magsisiksikan sila kung matutulog na. And then doon naman po sa mga tinatawag naman nating yappies or yung mga young couples, di ba? Both of them are working together. Paano kung sabay silang nawalan ng trabaho and they are not prepared? At nagsisimula na dyan yung away, di ba? So maraming factor talaga na hindi lamang po ang pandemya ang ating nagiging problema ngayon, because there's an increase of mental health illnesses and depressions in our society right now. Kaya nga isa rin to, kung matatandaan mo, Partner Eden, meron pong nag-propose sa Kongreso na magkaroon ng parang additional type of leave, di ba? May maternity leave, may mga iba't ibang klase ng leave, pero ito parang mental health, something like that. Hindi ko lang matandaan kung sino yung nag-file ng bill na yung magkaroon ng 1 week or 5 days mental health leave para sa mga ating empleyado, lalong-lalo na ngayong pandemya. So, based on experience, Miss Karen, ano po ba yung pwede nating ma-share, lalong-lalo na po sa mga mothers na nanonood ngayon at mga kabataan natin? Um, you mentioned Kong about like dun sa teenagers and children about depression, no? Ako kasi nga minsan I believe, we have this trauma na it came from childhood talaga eh. Yung whatever like, you've been through that, you have to heal yourself eh. Like, you have to be aware of what's going on. And because the society set like a certain standard, minsan, ang daling makalimot because you look outside eh.
Diba? You compare yourself dun sa outside society that was set. But for me kasi, what I can suggest siguro, especially sa mothers, take time to take care of yourself. You cannot take care of others if you don't know how to nurture yourself. You can't be a blessing to others if you can't be a blessing to yourself. You can't pour from an empty cup. Diba? So for me, it all starts within talaga eh. If you need, usually for me, we know what we need eh. But because there's so much demand outside of us, and we felt like we have to attend to that before to our needs, we neglect ourselves. So be aware, like listen to your body, listen to what your heart and your mind says. There's no right and wrong. If you feel that way, there's no other people can say that what you're feeling is wrong. Lalo na we we grew up in a country na it wasn't welcome this kind of I don't want to call it dysfunction, but uh, personal problem natin. It wasn't welcome before. We weren't diagnosed sa ADHD. We weren't diagnosed na meron tayong trauma. And it was such a taboo when we talk about our problems to other people or to a therapist, diba? It, like, don't be scared to ask help. If you can't really do it, ask a friend. Maybe a friend of a friend can help you. 'Di ba? Because sometimes we kept it to ourselves eh. 'Di ba? Kumbaga for me, if you have trusted friends, you talk to them and ask for help. It's so easy na mag-mourn ka dun sa loss mo or you sit down and cry. Pero at the end of the day, there are people out there who still cares. So don't be scared to reach out. Hmm. 'Di ba, Miss Oh, Amy? tama po yun. Thank you, Tama. Miss Karen. Alam mo, partner Eden, tulad niya ngayon, di ba? Yung kaya tumaas ang percentage ng ating mga kabataan because they are not really get used to staying or confined at home, di ba? Siyempre, nasanay sila yung nag-i-interact sila sa mga classmate nila sa school campus, di ba? May mga circle of friends yan. Ngayon, purely puro online na lang, di ba? Wala na tayong human interactions, which is napaka-importante talaga yan based sa mga psychologists. At isa pa, karamihan po na yan ay tinatamaan ng mga anxiety disorders, Correct. disorders. Minsan, Tama. hindi natin maintindihan yung pala, sakit na pala yun. Kala lang natin, talagang binivisit lang tayo ng mga teenagers, mga anak natin, di ba? Or minsan, tayo naman, bigla naman papasok na walang kumbaga out of nothing, bigla kang magkakaroon ng mood na totopakin ka, simpleng baso lang o kutsara na naiwan, yun always make it a big deal. So ito pala Correct. yung part of the illnesses na rin na dapat ding i-address. So napaka-importante talaga yung open communications among the family, especially try ngayong pandemic na naka-lockdown karamihan, wala kang mapuntahan, di ba? At although nag-ease up naman, pero nakaka-depress din pagka namasyal ka, di ba? Makikita mo yung mall, yung mga favorite outlet mo, sarado na lahat, Oh, di ba? correct. Yeah. At saka kung although sabi nga ng ating Pangulo, na yung mga kabataan niya, naku, kahit na naka-lockdown yan, nandiyan lang sa bahay, dot-dot ng dot-dot, sabi niya, hindi ba? Tama Opo. naman yon dahil talagang more on gadget yung ng mga bata. Pero yung sinasabi nyo nga din po is nagkakaroon talaga siya ng epekto sa ating mental health. Yung minsan yung bata bigla na lang yung sisigaw, hindi mo alam kung bakit. Kasi parang yun lang sa pagkakataon na yun ang nararamdaman niya, hindi ba parang gusto niya sumigaw na gano'n. Akala mo okay lang pero nagiging simula po pala iyon ng isang problema pa rin dahil sa kanilang pagkaka-confine sa bahay, hindi na sila nakakalabas ng basta-basta. And yung nabanggit ni Ma'am Karen na dapat nagsisimula sa yung paano ka tutulong sa iba kung yung sarili mo hindi mo pa natutulungan? Paano mo mapapasaya yung iba kung ikaw mismo hindi ka naman masaya? Parang ganun po ba, Miss Karen? Hindi, tama. Yes. You take care of yourself, di ba? Yun nga yun eh. Ang hirap din kasi minsan parang, like I said, I think if we become more compassion towards each other,
it doesn't necessarily you have to understand what they're doing, but as a human, they don't have to explain. Sometimes you just have to be sensitive, di ba? And for me talaga, it all starts within. If everyone can be a little bit compassionate about others, even sa mga anak natin, di ba? We tend sometimes tama yun, like because punong-puno na tayo of our daily obligations. When they come to us, yung sabi nga ni Kong, minsan, nagsasalita na pala sa'yo, pero you weren't paying attention kasi you're too busy dealing with something else. Tama yun na parang sometimes you have to take a pause and actually talk to your kids. Diba? Like, yung talagang they will feel that your attention is there and you're available whenever they need to speak up, diba? So, siguro nga, kailangan ng mga kids natin dahil sila ang ating future, we have to be a little bit more considerate. Yeah. Sabi nga rin partner Eden ng mga expert on how we can able to help to combat this type of depressions, lalo na just within our house, di ba? We have to break the yung mga ginagawa nating monotonous activities, di ba? Tayong mga parents para lang bayaan na lang natin anak na natin, total nag-i-enjoy naman sila sa gadget, so let's just mag-movie marathon na lang tayo sa pero dapat pala ang sabi ng mga expert na try to change it, di ba? Dapat mag-set kayo ng tinatawag na yung disconnected days, di ba? Mag-allocate kayo ng isang araw na walang gagamit ng gadget or cellphone, physical activities, go out, walk, mag-walking kayo sa neighborhood nyo or sa park, di ba? And then just leave everything, leave the gadgets in the car or just bring one in case of emergency, di ba? Try to walk and discuss things, di ba? Appreciate nature tulad ng ginagawa ko rin. Tapos one of the ginagawa rin ni Ma'am Karen, ni Miss Karen, yung ako nagra-ride ako before po ako ma-pandemic talagang before na magkaroon ako ng COVID. Regular. Kaya nga up to the point na pumupunta ako sa mga regional offices na nakabike kasi nai-enjoy ko na yung nature, 'di ba? Stressful ka sa trabaho, sa politika, 'di ba? Maraming issue na dapat kang harapin. So ako pag lumabas ako, hindi ako nasa sasakyan kasi matutulog ka rin, hindi mo rin mai-enjoy yung nature. So I do bike kasi hindi ka naman pwede matulog pag nakamotor ka. Talagang malamang sa morgue ka pulutin magamit. So, na-enjoy mo talaga. Natuto na rin ako mag-vlog. O kaya naman, nagluluto ako sometimes I involve my kids na, sige, ganito, paano lutuin nyo? Nagbe-bake sila. So, try to have a much, yung mga, ibahin yung interaction tsaka yung activities natin. That's the only way that we can showing individuals yung respect and acceptance, di ba? Isa rin po yan. Tapos mag-advocate tayo yung tulad ng ginagawa ni Miss Karen, advocating with our circle of influences and friends, di ba? Kung paano natin magagamit yan. Or volunteer. Maganda rin stress reliever yung mga community pantries natin. Nakakatulong tayo, di ba? Magtanim tayo ng gulay na pwede mong gawin salad, di ba? So maraming mga bagay na tulad sa TESDA, sa office namin, we are giving a lot of trainings sa mga kabataan, especially online, kaysa nakababad sila sa gaming nila. Bakit hindi mo baklasin yung computer mo? We have an instructions na you can do it by yourself through online, di ba? Learn how to make a gaming programming, tapos binabayaran ka pa ng TESDA para matuto. So mga tipong ganun ba, partner Eden? Ayun. Ako nga gusto kong matutong mag-welding eh. I don't know if you remember, Kong, like sabi ko, gusto kong pumasok, gusto kong matuto ng woodcraft at saka welding. Marami kaming din mga activities ngayon na karamihan kababaihan. Hindi naman porket kababaihan ka
domestic training, skills training ka lang, di ba? Meron kami Tama. mga programming, robotics, drone operations, farming, welding. Karamihan po niya mga kababaihan ang nagtitake na ngayon just because of the demand ng ating build program. So, this is the era na hindi na talagang men works for men works only and women for women lang, di ba? So, marami na rin po tayong mga graduate. Actually nga, yung nag-champion nga po, partner Eden and Miss Karen, doon sa last na welding competition in Asia was a Filipina. Graduate din po ng TESDA. So, ito yung mga, tulad mo, di ba? It's ngayon hindi na unusual na may mga kababaihan na katulad mo na nag-riding a big bike, traveling and vlogging all over the country. Oo. In loop, karamihan may mga grupo na rin po ng mga kababaihan. Tsaka the way you ride, I saw the way you ride, talagang daig pa yung mga ibang mga lalaking rider, di ba? So pagka nakasabay nyo may marurot sa highway, malamang yun si Miss Karen po yun. Ma'am Karen, paano po ba nakakatulong yung yung pag-bike, pagpunta sa iba't ibang lugar para po yung ating stress ma-relieve o mawala? I always tell people, especially like like people who actually ask me, kasi nga when I was working for motorcycle industry, for me kasi, it's like when you're on a bike, you're part of the movie. When you're in a car, para ka nanonood sa sinihan, di ba? So, it's like being in one to the places you go to. So, basta, iba eh. The story of me starting on a motorcycle goes way beyond pa. Bata pa lang ako talaga because my dad used to be highway patrol back in his days. So, I look up to him na talaga ever since, even yung mga boots na yan. But anyway, so, eventually, I was invited to work for a company. And that's where it started. So for me, during that time, when everything was falling apart in my life, when I hop on my motorcycle, I'm present. I no longer think of anything else other than me, my bike, and my destination. So at that moment, it gave me feeling na I'm in control. Diba? So a lot of us kasi, for me, like, that's where it started. Na parang, okay, I got this. And then, na lang siya, parang nanganak na lang siya. Like, if I can control this motorcycle, then that means I can control my life. Diba? So, and then, of course, like, being in the motorcycle industry, I've always been love nature. So, I set an organized ride where we could go. And, yun nga connect to people For me, it's not just like the riding itself, but connecting to different kinds of people. You hear their stories, you share experiences, you grow as a person. And then being in that environment just enhances everything, the happiness you felt towards riding. And then, of course, the adrenaline, syempre, like, it really gives you a high na, oh my goodness, like, I am going as fast as I can. But of course, very careful pa din. So, controlled siya, kumbaga. But, so, yun, like, it's a recreational, and at the same time, it's a great tool to connect to people. For me, that's the happiness I get from that. And yun nga, yung sabi ni Kong, the community, helping organization, being an advocate, and like, nandun kasi yun sa motorcycle. So, sometimes we ride just to plant trees. So, yung feeling ng you are in one with people and in nature, di ba? So, it's a good feeling to have. Kong? Opo, totoo po yan. Tulad ko, di ba, kalalabas lang namin sa hospital last Monday. So, meron kaming tinatawag na mandatory quarantine, until we get our RT-PCR as negative talaga. So, since na okay naman yung pakiramdam ko, what I did, I hop on the bike kahapon and then just tour around, went around to Marilake, Pililla. Wow, I mean, Marilake. Pero nag-ride lang ako kasi for so long talagang pero walang babaan ng bike, of course, for the safety and security of others, I put on a complete gear
lahat, hindi lang face mask, naka-hoodie pa ako, tapos naka one piece leather jacket, tapos and then I just went, from here to Mabitak, Laguna, passing Marilaki areas, yung adrenaline mo ba, di ba? At Tama, nabubuhay ng dugo. oo, tapos bumalik lang din ako sa bahay, just to have a fresh air and sunlight. It was early in the morning. So, yun, nakakamiss lang din, pero talagang parang ibang klase yung feeling talaga, yung of course, God's gift of life, di ba? Para bang hindi Tama. nung bago ako pumasok sa hospital, having a critical on a critical condition ng COVID. And my wife also in critical condition. Ako severe to critical, siya critical talaga kasi nga meron na kaming mga oxygens, tapos 'di ba yung ang daming gamot. So parang iniisip mo nung nag-ride ako kahapon na talagang ma-appreciate mo na napakaganda talaga Dahil, ng creation ng ating Ama sa tama. langit, 'di ba, ng ating Panginoon Diyos, na binigyan ulit tayo ng chance na mabuhay. So talagang na-appreciate ko talaga siya na kahit na maraming mga singit-singit na mga maliit na motor, talagang happy ka lang, cool ka lang. Kasi di ba, muntik na ako mamatay, Tama. di ba? Ano naman bisiting ko pag sarili ko sa'yo, di ba? Correct. Ma-stress. Di Nagtatanggal ba? ako ng stress magpapastress ka pa sa mga kasabay. Oo, di ba? So parang chill ka lang. And then you share smile sa kanila na imbis na may mainit ang ulo, di ba? Dahil sa traffic, pagka liningon mo, nangitian mo, you share a smile with them, di ba? Napapa-smile na Tama. rin sila. You lighten up, di ba? Kasi hindi rin nila alam kung ano yung pinagdaanan mo talaga, kung gaano ka-importante. Alam mo, walang halaga, partner Eden tsaka Miss Karen, ng yung karangyaan or yung tinatawag na material na bagay Tama. dito sa mundo. Pagka if you were able to almost cross that line, between life and death, talagang pagka yung inaano mo na lang kinabukasan that na nagiging malakas ka because of the medicine, people that helping, the people that are praying for you, di ba? So talagang it's really talagang an experience that I would like to share to everyone, yung nangyari sa COVID. Of course, na-experience mo rin po yan, di ba, partner Eden, nung during the first few days natin, nung time na nalaman mo na meron ka ng Big C, di ba? So, nakita ko rin yung struggle tsaka journey mo until you become successful in fighting and surviving the Big C, di ba, the cancer. Di ba? Okay. Tama po yun, Kong. Grabe, no? At least si Diba? Ma'am Karen naka-quarantine sa magandang lugar. Miss Eden, a lot of people think na because of course, like, no one knows me before this. Like, medyo nagkaroon lang naman, na-recognize lang naman ako when I started writing, di ba? So, like at that time, like, few women only ride. So, like, I'm big in motorcycle talaga. But before that, like, people ask me, what are you before motorcycle? And I thought about it, and I was like, you know what? I am a nobody talaga, but I am a mother. And when the marriage falls apart, like, I know the feeling of like dying. Kasi for whatever reason, hindi na ako magdi-details, but I almost died then. And tama yung sinabi ni Kong kanina na, after going through that, and then you hop on the bike, or like, you started doing things that you used to love, it's so hard for you to get mad or angry or frustrated. Kasi you started understanding that you almost lost your life. Whatever you have right now is another gift from God. Na you've given a second chance to enjoy the things that, like, before you don't really pay attention to. So kaya nga yung smallest things na sinasabi ko, yung sinabi rin ni Kong na sometimes your money, your fame, who you were before this happened, talagang nawawala siya. And you started becoming a different person after that. So I guess, like, for me, the reason why I become a compassionate person towards people who's going through tough times is because I know, like,
I know I came out on the other side already. I know how to be in darkness. So sometimes all you need is a helping hand, like someone that will ask you, "Are you okay? What, how can I help? How can I be your friend?" Simple gesture like that means so much to that person. So, yun lang. Opo. Ako I totally agree with that. And tsaka isa Correct. pa, marami na rin po kasing partner Eden na mga group tulad ng mga advocates in regards to women's depressions, parang tumutulong sila sa mga lalo nga yung mga pandemic, di ba? They have some different activities. It's not necessarily a religious group or whatsoever. But they are sharing some of their experiences at tsaka hindi lamang po yun at nakagandahan din ng ginagawa natin, nakakatulong na tayo sa kapwa, and we are also promoting local businesses, di ba, na you don't have to break your wallet or to sell your kidney just to have a nice vacation. So napakarami pong napakagandang mga lugar na hindi ganun kamahal, and we can actually start para bang magkaroon po ng traction ng ating ekonomiya. So I really appreciate yung mga biker groups natin, and of course it is a source of livelihood of thousands of riders, especially yung mga alam mo nasa hospital ako, partner Eden, kwento ko lang, naging expert ako sa pag-order ng mga ng mga pagkain. Tama. Ayaw ma, as in, hindi naman sila maghahatid sa hospital, lalong-lalo na. Kaya sasabihin mo lang sa kanya, pakihatid na lang po sa lobby at may pipick up po na nurse dyan. Gano'n. Kasi nga, although pinapayagan naman kami ng doktor namin, you just have to to follow some strict diet and restrictions, of course, kung o-order ka. Pero siyempre, madidepress ka talaga pag yung mga hospital food talagang hindi mo alam kung paano mong kakainin, kung paano ka sisigla eh. So I'm buying outside. Naging expert ako doon sa pag-order na yun. Kasi nga, So, meron ka na kung app ngayon sa cellphone mo, yung mga, kompleto. Tsaka, grabe, ultimo, pwede ka pa, hindi lang pala pwedeng, nandun ko natutunan na you can buy food not from different shops, and they will deliver it to you. Halimbawa, gusto mo lang dito, siomai, sa kabila naman, gusto mo naman liempo, lechon. So iba-ibang restaurant. Yung mga may they will pag-charge din kong. Maraming charge Oo yun. nga. Delivery charge! pero nakaipon ako ng coupon. Yun yung, Ayun. for more than 16 days that we were in the hospital, naka-confine kami. Pero nung siguro mga after 6 days na kami kasi medyo nakakakilos-kilos ka na, nakaka-recover ka na from COVID-19. Pero I can see people talaga na nagkaroon ng COVID-19 dun sa floor namin. Talagang sa madaling araw may tumatayo, bit-bit yung kanilang IV stand, yung kanilang oxygen, naglalakad sa hallway, sumisigaw, hinahanap yung anak niya, di ba? So, nakakaawa talaga. Talaga na, yun talaga, I think, some of the people who didn't make it because of depression and cardiac arrest or cardiac complications pagdating po sa COVID ngayon. At saka syempre, hindi mo alam kung yung medication sa binibigay sa iyo nakakatulong kasi nga may mga gamot na tulad ng steroids, tataas ang sugar level mo, tapos kailangan lagi kang naka-blood thinner kasi ang COVID pala, partner Eden, for the information sa mga nanonood sa atin ngayon, ang unang inaatake rin pala niyan is yung nagkaklat ang ating dugo sa vein. So kala nila healthy sila, tapos lumabas na sila ng hospital, biglang nagkakaroon ng cardiac arrest. So may mga research dito yung mga doctor, they found out na yung mga veins pala natin, may mga nagka-clot na clot yung namumuong dugo na kaya bumababa ang oxygenation. So kaya buti na lang yung hospital na nagpapasalamat nga pala ako sa Chinese General Hospital kila Dr. James D, Dr. Dilim, and as well as sila Dr. Alma Reyes Adato, yung aming attending physician and their complete team. Talagang regular na minomonitor tsaka ni-ECG yung katawan namin. Tinitignan nila kung may mga blood clottings. Kasi nga,
Ang problema sa akin, meron kasi kung offer sa puso, di ba? I have an angioplasty. So, hindi rin pwede yung lagi kang may blood thinner. So, maapektuhan din. So, ang daming pag yung gagamutin ka tapos apektuhan yung liver mo, gagamutin ka, maapektuhan ang kidney mo, di ba? So, these are the things na... Yung blood clot po na nangyayari yun, is it because of the medication or it's just like a complication na dala ng COVID? Because of the COVID, ito po yung complications na because of COVID. And one good thing, there's most of the hospital may mga trial medicine sila na sinusubukan nila sa pasyente. You just have to sign a waiver. So if you are in the life and death situation, lahat pipirmahan mo para gamitin sa iyo. Kasi nakita ko talaga yung situation din ni partner Eden ng aking wife na tumatayo sa bed tapos para bang nag-hallucinate siguro just because of the medicine. Tapos hindi ka makahinga just because meron siyang, alam mo yun, yung high pressure ventilators sa kanya. Sinusubukan ko nga, lumalabas ulit yung pagkain sa lakas ng hangin. Kaya kala mo, binabalik niya sa'yo, pero sa lakas nung pressure, 100% kasi. Pero praise God talaga, later on bumaba na. So tulad nga po nun, yung pinag-uusapan niya natin is yung mga depression sa bahay. I know that there's a lot of household and homes right now it's being affected. Try to talk. Let's not argue. Diba po, Miss Karen and partner natin? Do not argue with our loved ones na kasi once na nag-spark yan, everyday magkasama kayo. So kada magkikita kayo, maiirita kayo. Alam naman natin ang mga si Satanas, ganyan yun Gustong-gusto niya ng bubuyo pag may nagsimula ng mag-away, di ba? Sabi ko nga ganun, sometimes, you don't have to say anything. Just hug the person, or hold their hand. And just, like instead of talking and saying, just feeling, di ba? Like, remind yourself why you are together. Diba? Na, kasi love kasi, it's an action, but it's also a feeling. And we tend to hurt people because we say things we don't really mean just because we're angry. Diba? Sabi ko nga, if you fight with someone, especially like your spouse, sometimes you just don't have to like say a word, just give them a hug. Or hold their hands and say, you know what, like, let's pause this and talk about this later. But right now, I want to hug you. Diba? And even mag-gaalit sila, but just hug them. They can't do anything other than to stop it. Sometimes nga, magkakry lang yan Diba? So, yun, siguro sa akin nga na, let them feel how much you care. Yeah. Isa pa ang kagandahan, di ba, na pumayag na ang IATF partner Eden na even you're a senior, once you are vaccinated, you can go out to the park, di ba, as just practice yung basic health protocol, which is wearing of face mask, face shield, and physical distancing pa rin. Pero nakakatuwa kasi nga, yung ating mga senior naman, naging priority naman ng vaccination yan. So once they already have their vaccination card, pwede na sila mag-malling, di ba? Pwede na sila mag-park. Tsaka, syempre, this is the time that talagang bigyan natin ng importansya yung ating mga seniors. At para po doon sa ating mga kababayan naman, ako, tulad nga na nasabi ko, I really advocate that everyone must get a vaccinations, Huwag po tayo maniwala doon sa mga expert sa Facebook. Ang daming nagiging scientist sa Facebook kasi, di ba? Ganito. Diba? So, ang pinaka-importante, kahit anong brand po yan, it is still a vaccine. It has yung mga base functions niya and purpose, nandiyan po yan. Kahit European man yan, American brand man yan, or Chinese brand yan, as long as it is a vaccine, you must take a vaccine. Yung iba kasi, nakakatanggap na sila ng notification sa kanilang mga cellphone
at may schedule nila tapos tatawag, ano bang brand ang isasaksak niyo sa akin? Gano'n, di ba? Kasi Wag na kung po parang tayo. merong lumabas yata ang issue na kapag ka Sinovac or yung vaccine from China, may mga bansa raw na hindi ka tatanggapin kahit fully vaccinated ka kung ang gamit na brand ay from China. Kaya siguro Opo. Totoo naman po yun, Ate Eden. That news is true, especially Saudi Arabia and Middle East countries. Kasi nga, hindi kasi pinapayagan ang lalong-lalo na yung mga domestic workers and other contract workers natin na makapasok po ng Saudi Arabia and Middle East country if they are using a China brand. But pero nagkaroon naman po ng dialogue yan, ng pag-uusap ang Saudi government and ating Department of Labor at I think nasolusyon na naman po. So wag na lang po tayong maging choosy pagdating po sa mga vaccine. And anyway, if you are not traveling as a contract worker, correct, tama. pwede naman po. So wag na lang pong baka mamaya nangangarap po tayo na mga ibang bayan siguro mga 3 years from now. Wag na po tayong maging choosy. Hanapan ka ng vaccination card. Tama po. At kami nga po, tulad ko po, I still need at least 2 to 3 weeks para to strengthen yung parang ikaw, di ba, partner Eden, hindi mo naman nakuha kagad yung first job Correct. mo kasi nga post operations ng yung breast cancer, di ba? So ganun din po sa amin. Kaya nga po sobrang ingat din namin, hindi kami naglalabas hangga't hindi namin nakuha yung final RT-PCR namin. And God willing naman, okay naman po. Yun. So siguro batiin muna natin yung mga Ate Eden, yung mga Apo. nanonood natin at bago tayo kaya ka muna Miss Karen, babatiin lang natin yung mga nanonood. Okay, syempre unang-una yung si Miss Leonora Duyaw, magandang hapon, magandang araw po, magandang araw ng kalayaan Miss Eden and Kong Jan, stay safe. Melvin, welcome back po Kong at Ate Eden, thank you po Sir Melvin. Maribel Apalis, hello po everyone. Ellie Flores, of course, is always watching with us. And Paula Jessica, hello po sa lahat po ng nanonood mula po sa Pakchong, Thailand. Hello po yung mga taga-Thailand. BDB Sales, heart. Good day po. At Marisa Peñaranda, magandang hapon po sa inyong lahat. Diyan po sa Aprub at lahat po ng nanonood dito at lahat po ng programa ng Net25. Salamat po. Ingat po tayo lagi. Of course, si Sir Julius Angeles, Brother Julius, magandang hapon po. Of Rosario Bike. Pagka may mga kailangan po kayo ng mga sasakyan at bikes na magaganda and talagang first class, sa Rosario Bike po kay Mr. Julius Angeles. Napakabait po yan. Of course, si Ate Weng nanonood po sa atin. Katya Kate, watching from Vientiane, Laos. Magandang hapon po sa mga taga-Laos. Doc Sayango, warm greetings from the District of Cabanatuan, Nueva Ecija. Magandang hapon po sa inyo dyan. Jess Pablo, watching from Abu Dhabi. Good morning po. Magandang hapon, magandang umaga po dyan sa Dubai at sa UAE. At si Ma'am Bida Bella Lamsen Cabanilla. Buenos dias, Madam. Good day. Happy to see you well. Continue doing good things regarding stay Kong dyan. She's from Barcelona, Spain. Si Prosecutor Darren Centeno, si Sir Paching is watching. Hi, that's Corny. Ito po ay ating mga kaibigan, lalong-lalo na po ng ating himpilan ng Net25, si Attorney Centeno po. Wow, pa-shoutout po kung stay safe. Miss Riding po. Ma'am Karen D. Torenji Bitog, sana po makarides kayo ulit. Si Miss Ayo Kimura. Ayo, happy viewing. Kamusta kayo dyan? And watching Centeno, through a religious mind, the power of prayers and Christians' values are the weapons in fighting depressions. The light of living a Christian life can help a lot in dealing with mental health problems. Thank you po, Prosec Darren. Of course, si Mr. Mark Ramos. Ninong Ramos, magandang hapon po sa inyo. Thank you for watching also. Ride safe lagi. Paching Centeno, riding is focus and freedom. Good to see you, Kong, from Mark Ramos. And congratulations sa baby mo. Alam mo yung baby niya, ang pangalan. Ewan ko kung tututuhanin niya kasi aanakin ko yung baby niya. Kubito ang pangalan. Wag naman sa ano. Kasi daw,
pinanganak during COVID, Cobito. Wag naman sana pare. Pero kung yun ang decision mo, okay na. Palayaw na lang kong COVID. Basta wag lang yung Okay. Cobito. pangalan. Joey Ching from the local of Sacramento District of Northeast California. Good evening po sa inyo dyan. Happy viewing to all Breadland worldwide. God bless you all. Ate Eden, baka may babatiin po kayo din. We'll pass it to Miss Karen. Opo. Naku, happy viewing lang po sa Magkalas Clan sa Concepcion, Tarlac. At syempre sa lahat ng mga kapatid ko. And safe trip kaya Kuya Al papuntang Canada. At actually, nakalapag na siya sa Canada. Ayan. Enjoy your vacation. Ayan. Yan lang muna ko. Si Ma'am Karen, baka may gusto ring batiin. Siguro, everyone, I guess, like yung mga viewers natin, I hope like, you get something from this discussion. And, I guess si Prosec Darren, naku, sobrang, hello. I'm here, mamaya, nandito na yung mga yan. But, siguro the biker community din, it's been a while since I rode with the community because of what happened nga, no? Lockdown sa Manila nung pumunta naman ako dito, lockdown din. So, my friends, then, I guess that's it. Ako rin, dagdag ko rin. Of course, I would like to greet ang aking nag-iisa sa aking puso at katuwang ko yan. And ka-roommate ko rin sa hospital na nung ako nagka-COVID, nagkaroon din siya ng COVID, si Amy, ang aking wife. Happy viewing. Nandiyan po siya sa tapat ko, ayan. Happy viewing. Hi, Ma'am! Of course, yung mga co-riders ko po na Team Kirat, happy viewing po sa inyo, ride safe. At si Brother Nads, pagaling ka Brother Nads. At pati yung mga Carmen Riders po. At shoutout po sa inyong lahat. And of course, sino po ba yung ating mga kaibigan ng Car Scoot? At magandang hapon din sa inyo, of course, ang Rosario Bike kay Brother Julius po. Yun lang, Ate Eden. Ma'am Karen, meron pa po ba kayong gustong ipaabot sa ating mga viewers bago tayo magpaalam? Riding is good for your soul. Yun lang. Whether it's motorcycle, two wheels, just get out. Like, of course, like with protocol pa din, ano? Kasi nga, usually ako talaga, soloista ako before. So, I have no problem going out. But, take care of yourself. Love yourself and don't be scared to ask for help and reach out. You'll be surprised who's there to help you. So, yun lang. Very well said, Ma'am Karen. And thank you so much po sa pagsama niyo sa amin ni Kong sa hapong ito sa programang Aprub. Thank you po, Miss Karen. At Kong, syempre, sa inyo ni Ma'am Amy, yung tuloy-tuloy po na pag-recover sa COVID at sana'y pare-pare tayong maging happy na sa mga susunod na pagkakataon at panahon. Makalabas na rin tayong lahat. Ayan. At makabalik na tayo dun sa new normal, hindi man dun sa talagang dating normal. Kahit new normal, lumalabas para magkita-kita rin naman tayo at magkasama-sama. At syempre, lagi pong tandaan, public service is a public trust. Ako po si Aden Santos. Ako naman po si Kong John Bertis. Ito po ang programang tatatak sa inyong mga puso. Aprub! Aksyon OFW was brought to you by Axe OFW. Programang maaasahan, may paninindigan para sa kapakanan ng mga OFW.